na lang. Basic na sa akin to. Tingnan niyo. Giro kaya. Ano to? Balik. Asa sa dire. Kamot. Sa baba. Ano naman sila? Record daw. May balik daw dari kamay. Sa baba. Balik naman ko yung kamay dari likod. Sa baga. Balik. Ako lang gislet ako kanina. Okay na. Balik na. Balik wala kanina. Ano nga yun? Malakas pinilo lang, pre. Lagi na pre. Wala nga, may magawas ako. Timing, hindi text ka. Magkuyak pa nila ito. Come on, yo. Hindi ko malido. Ano mo ba? Ay, di ba? Kani kumustahan ni? Ini kumustahan niyo ba? Dito. Kumustahan ni? Ako, tignan mo dito.